Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Gilang Armida A. Cadilinha, ang inyong guro mula sa mataas na paaralan ng Kaloocan. Napag-aralan natin nung nakaraang linggo, noong week 4, na paano ba nagmula ang lahi ng tao. Meron teorya ng paglalang at meron ding teorya ng paliwanag ay pangsiyensya. Ito po yung kay Charles Darwin na naniniwala na ang tao daw ay nagmula sa, lah sa lahi ng mga unggoy. Ito yung tinatawag natin na evolution theory. Pinag-aralan din po natin ang mga Homo habilis, Homo erectus, at ang Homo sapiens. Maging ang pag-unlad ng kultura ng mga tao mula sa panahong paleolitiko, neolitiko, hanggang panahon ng metal, ay pinag-aralan natin. Ngayong linggo kaya na ito, ngayong week 5, ano po kaya ang ating aaralin? Halika at atin ang alamin kung ano ang ating bagong aralin. Aralin 5. Impluensya ng geografiya sa pag ng mga sinaunang kabiasnan sa daigdig. Ang ating kasanayan o most essential learning competencies ay na iuugnay ang geografiya sa pagpuo at pagunlad ng mga sinaunang kabihasnan sa daigdig. Dig. Ito ay mula sa AP8HSK-IG-6. Ano-ano po ba ang mga inaasahan na matutunan natin ngayong araw na ito? Pagkatapos mong mapag-aralan at gawin ang nilalaman ng module na ito, inaasahan na magagawa mo ang mga sumusunod na ilalarawan ang katangiang heografikal ng mga sinaunang kabias ng daigdig na may malaking pagkakatulad sa isa't isa. Nasusuri ang pagkakatulad ng katangiang heografikal ng mga sinaunang kabiasnan. na iisa isa ang mga epekto ng mga katangiang heografikal sa pamumuhay ng mga tao. Na ipapaliwanag ang kahalagahan ng heografiya sa pang-araw-araw ng kanilang mga pamumuhay at maging sa atin pong pamumuhay. Ayan, malalaman na natin na tunay talagang mahalaga ang pag-aaral ng geografiya sapagat ito ay nakakaapekto sa pamumuhay nating mga tao. Kaya babalikan natin na nakaraan, tutukuyin natin paano ba naging mahalaga itong geografiya kung paano ito naka-impluensya para mabuo ang sinaunang kabiyasnan sa ating daigdig. Ang paksa na ating aaralin ay patungkol sa impluensya ng heograpiya sa pag-unlad ng mga sinaunang kabiyasnan. Ang una nating pag-aaralan ay ang kabiyas ng Mesopotamia sa Kanlurang Asya. Nung tayo po ay nasa ikapitong baitang, tinatawag po ang kabiyas ng Mesopotamia na kabihas ng Mesopotamia na kabihas ng Sumer sapagkat ito ang unang nanirahan ng mga Sumerian ang unang nanirahan dito po sa bandang bahaging ito ng Mesopotamia. Alam din po natin na ang Mesopotamia ang lumang pangalan ng bansang Iraq sa kasalukuyan. Sukuyan. Subalit ngayong grade 8, matututunan natin na hindi lamang pala Iraq ang saklaw nang kabihas ng Mesopotamia o ng mismong salitang Mesopotamia. Sapagat sa aking pagsasaliksik, ito ay aking nalaman na ang Mesopotamia ay historical region sa within Tigris and Euphrates, northern part of Fertile Crescent na sumasaklaw sa mga sumusunod na bansa, Iraq, Kuwait, eastern part ng Syria, at southeastern part ng Turkey. Kaya kabilang dito sa Turkish, Sir, Turkish Syrian and Iran-Iraq borders. Kaya ngayon, sa ikawalong abaytang uh, baitang, masasabi natin na ang kabihas ng Sumer ay eto ay maaari nating tawagin na kabihas ng Mesopotamia. At ito po ay sumibol sa kanlurang Asya. Ang salitang Mesopotamia ay nagmula sa salitang Greek na meso o pagitan at potamos o ilog. Sa makatuwid, ang Mesopotamia ay nangangahulugang lupain sa pagitan ng dalawang ilog. At itong dalawang ilog na ito ay napag-aralan na natin noong grade 7 pa lamang. Ang Maya ay itinuturing na kauna-unahang kabihasnan sa buong daigdig. Nagsimula sa malawak na lupaing dinadaluyan ng mga ilog Tigris at Euphrates. Ang regular na pag-apaw ng ilog ng Tigris at Euphrates o Euphrates ay nagdudulot ng baha na nag-iiwan ng banlik o silt. lake o silt. Dahil dito, nagiging mataba ang lupain ng rehiyon na, na, nakabubuti sa pagtatanim. Naimpluensyahan din ito ng mga karatig lugar dahil na rin sa mga ugnayang pangkalakalan. Kung mapapansin po natin, napakahalaga po ng mga ilog para sa pag-unlad isang lugar o ng isang pamayanan upang ito ay maging kabihasnan, sapagat ito ang tumutugon sa mga pangunahing pangangailangan ng tao. Mababasa din natin dito o binasa natin kanina na ang baha ay nagiiwan ng banlik o silt. Noong unang panahon, ito ay lubhang nakatutulong o malaki ang naitutulong nito upang mapataba ang lupa. Subalit, gaya nung napag-aralan natin ng grade 7, di ba merong suliraning pangkapaligiran na siltation? Sapagat No, uh, sa panahon ngayon, itong banlig po ay hindi na nakabubuti para sa ating kapaligiran. Sa balik unang panahon, napakahalaga ng pag-apaw ng ilog para maging mataba ang lupa na naroroon po 'yung mga pamayanan at itong mga lupang ito, ito ang nakatutulong upang sila ay makapagtanim at matugunan ang kanilang Sa mga taong 5500 BCE before common era, daan-daang maliliit na pamayan ng sakahan ang matatagpuan sa kapatagan ng Hilagang Mesopotamia na pinag-uugnay-ugnay ng malalayo at mahahabang rutang pangkalakalan. Bunga ng pag-unlad ng lipunan, lipunan, nagkaroon ng mga pagbabago sa aspektong panlipunan, pampolitika at pangrelehyon na nagdulot ng sentralisadong kapangyarihan. Isang halimbawa ang Uruk na itinuturing na isa sa mga kauna-unahang lungsod sa daigdig. Kung matatandaan po natin ng, noong grade 7 tayo, bukod sa Uruk, natalakay din po natin ang Ur, Kesh, Nipur, Iridu at Lagash. Naghanda po ako ng mga larawan para maipakita sa inyo ang mga sinaunang mapa ng kabihas ng Mesopotamia. Ayan makikita po natin sa ating larawan, ito po ang Mesopotamia. Nariyan po ang Iraq. Nariyan din po sa kanluran yung Syrian Desert, Zagros Zagros Mountains. So ito po yung geografiya ng kabihas ng Mesopotamia. At ito makikita po natin andiyan ang Ur, Uruk, Lagash, Nippur, Isin, Kish, Najaf, Babylon, Sipara, Baghdad. At marami pa pong Sinaunang pamayanan na kabilang po sa kabihas ng Mesopotamya. Nakalagay din po dito approximate extent of the Persian Gulf until 5,500 BCE. So ito po yung sinaunang um, mapa o sinaunang kinalalagyan ng kabihas ng Mesopotamya. Makikita po natin sa larawan ang isa pang mapa ng kabihas ng Mesopotamya. Dito po makikita pa rin po natin yung mga sinaunang lungsod, yung Uru-Uruk. Pero ngayon po, makikita din natin, nandyan din po yung iba pang imperyo na naitatag sa Mesopotamia. Yung Chaldea, Babylonia, Sumer, Assyria, Syria, at iba pa pong kabahagi mga lugar na malapit po sa bansa o sa kabihas ng Mesopotamia po. Itinuturo din po dyan yung fertile area of early agriculture. Makikita pa rin po natin ang isang halimbawa ng mapa ng kabihas ng Mesopotamia. Kung mapapansin po natin, iba't ibang uri ng mapa ang aking ipinapakita sa inyo upang ito po ay makita nyo ang kabihas ng Mesopotamia sa iba't ibang aspekto po. Ngayon, wag din natin na kalilimutan na, na isa sa mahalagang bahagi ng mapa ay hindi lamang ang mga lugar kundi maging ang dalawang importanteng ilog. Kaya nga sinabing ang Mesopotamia ay lupain sa pagitan ng dalawang ilog sapagkat kung titingnan natin ang mapa, nasa kanlurang bahagi po ang Euphrates, ang ilog Euphrates, at nasa silangang bahagi po ang Tigris at napakahaba po ng dinadaluyan nito. Kung kaya't ang lahat ng mga lupain na nalalapit po sa nasabing mga ilog ay naging mataba ang lupa at naging maunlad ang kanilang pamayanan na naging kabiasnan. Ito pa po ang isang halimbawa ng mapa ng kabias ng Mesopotamia. Maganda po na makita natin ang iba't ibang aspekto nga po iba't ibang uri ng mapa ng kabias ng Mesopotamia sapagkat may mga iba't ibang lugar na nadadagdag o kaya nabibigyan diin sa bawat mapa. At mahalaga po ang mapa pa sa pag-aaral ng araling panlipunan sapagkat ito po ang maglalarawan o ito po ang magpapakita sa atin na Saan ba itong mga lugar na pinag-aaralan natin? Gaano ba ito kalayo sa ating bansa? So, napakalaga po ng mapa at ito ay isa sa mga mahalagang instrumento sa pag-aaral ng Araling Panlipunan. Ang kabihas ng Indus sa Timog Asya Ang Timog Asya ay isang malawak na tangway na hugis tatsulok. Sa kasalukuyan, binubuo ito ng mga bansang India, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan, Bhutan, Sri Lanka, Nepal at Maldives. Nagsimula ang, kab nagsimula ang kabihasnan sa India sa paligid ng Indus River. Ang mga lungsod ng Harappa at Mohenjo-daro sa lambak ng Indus ang pinakabagong tuklas sa mga sinaunang sentro ng kabihasnan sa kasalukuyang panahon. Katulad sa Mesopotamia, ang pagkakaroon ng matabang lupa ay naging mahalaga sa pagsisimula ng mga lipun lipunan sa sinaunang India. Ang pag-apaw ng ilog ay nagdudulot ng pataba sa lupa at nagbibigay daan upang malinang ang lupain. Daan-daang pamayanan ang nananahan sa lambak ng Indus sa pagsapit ng 3000 BCE. Karamihan sa mga ito ay maliliit na pamayanang may tanggulan at maayos na kalsada. Nagkaroon din ng mga kanal pang-irigasyon at mga estrukturang pumipigil sa pagbaha. Sa kasalukuyan, isa lamang ang India sa mga bansa sa Timog Asya. Subalit kung susuriin ang hilagang bahagi nito ay tahanan at pinag-usbungan ng sinaunang kabiyas ng namumukod-tangi sa iba. Nabanggit po natin kanina na ang harapa at ang Mohenjo-daro ang mga sikat na mga pamayanan noong panahon ng kabiyas ng Indus. At ito po makikita natin sa larawan, Mohenjo-daro, the most developed city of Indus Valley Civilization. Harapan, civilization. Kung makikita natin po yung larawan, parang katulad din siya ng Mohenjo-daro na nalungsod sapagat ito po ay magkaugnay. Ang harapan and Mohenjo-daro, civilization po. Ito po ay larawan ng harapa at Mohenjo-daro, ang mga sikat nalungsod sa kabihas ng Indus po. Makikita po natin sa larawan ang mapa ng Indus Valley Civilization, Harappa and Mohenjo-daro. Ito po ay nasa kanlurang bahagi, ito pong kulay pink. Makikita natin andiyan po ang Indus River na dumadaloy po sa Harappa at maging sa Mohenjo-daro. Kung may mapapansin din po tayo, po tayo sa kanluran na lugar, ito po yung Margar, yung Grade 7 po tayo tinalakay po natin niya na ito ang unang pamaya ng Neolithico na sumibol po sa kabiyas ng Indus. Bago siya maging kabiyas ng Indus, eh, murder po muna ang naitatag. Ito naman po ang isa pang mapa na nagpapakita ng Indus Valley. So, dito po, katulad din po ng mapa na nakita natin kanina, ito yung Indus. Nandyan din po yung Harapa at nandyan din po yung Mohenjo-Daro. Uh, makikita po natin na ang kabiyas ng Indus ay kabilang na ngayon sa bansang Pakistan. Sa Pakistan, sapagkat ah, uh, Dati, ito po ay, pag sinabing kabihas ng Indus, ito po ay sa India. Subalit, so, bakit kasama na ngayon ang Pakistan? Kasi uh, ang Pakistan po ay isa sa mga nabuong bansa mula sa bansang India. Sapagat ipinaglaban po iyan ni Muhammad Ali Jinnah, batay doon sa tinalakay natin noong grade 7, na magkaroon sila ng hiwalay na bansa para sa mga Muslim at iba po para sa mga Hindu. Kaya pagtutukuyin natin sa ngayon, na kung ang tanong po natin, eh, saan bansa na bibilang ang kabias ng Indus sa kasalukuyan? Dalawa na po ang ating isasagot. Ang India at ang Pakistan. Pero kung ang tanong po ay patungkol sa noong unang panahon, sa anong bansa na bibilang ang kabias ng Indus? At ang sagot po doon ay India lamang. Ang silangang kabias ng Chino sa Asya. Ang kabias ng umusbong sa China ay itinuturing na pinakamatandang kabias ng nananatili sa buong daigdig hanggang sa kasalukuyan. Gaya nga ng pinag-aralan natin ng grade 7, ito ang pinakamatandang nabubuhay na kabias nan po. Tulad ng Mesopotamia at, Mesopotamia at India, ang kabiasan sa China ay umusbong sa tabing ilog, malapit sa Yellow River o Wangho River. Palagi po natin iugnay ang lesson natin sa grade 7, ha? kasi ng grade 7, pinag-aralan din po natin ang isa pang tawag sa Wangho River, bukod pa sa Yellow River, tinatawag din po itong River of Sorrow. Ang pag-apaw ng Wangho ay nagdudulot ng pataba sa lupa, ngunit dahil sa pagiging patag ng North China Plain, madalas nang nagaganap ang pagbaha sa lugar na ito. Ang ilog na ito ay nagmula sa kabundukan ng kanlurang China at dumadaloy ito patungong Yellow Sea. Ang, si ang Siya, or Sia, ang kauna-una dinastiyang naghari sa China ang unang pinuno ng dinastiya na siyu Yu ang pinaniniwala ang nakagawa ng paraan upang makontrol ang pagbahang idinudulot ng Wangho. Ang pangyayaring ito ay nagbigay daan upang makapamuhay sa lambak ang mga magsasaka. Tandaan din po natin, nung tayo po ay nag-aaral ng grade 7, ang silang, silangang kabihas ng Chino ay tinatawag din ang kabihas ng Shang. Makikita po natin sa mapa ang North China Plain o kapatagan ng Hilagang China sa silangan nito, nandiyan po yung Yellow River. O ito po yung Wangho River na ito po yung umaapaw, kaya nagbabaha po dito sa North China Plain. At yung pag-apaw na yun, yung po yung nagpapataba sa lupa na kapatagang ito, kung kaya't naging maganda at, at kaaya-aya ang lupa para ito po ay pagtaniman. Ito po ang itsura naman ng North China Plain. Xia Dynasty or Sha Dynasty. Ang makikita po natin na pinunod dyan ay si Emperador Yu. Siya yung sinasabi na nakagawa ng paraan upang mapigil ang pagbaha sa China. Nasa larawan po ang Shang's Ruling Area Map. Ito po ang buong bansang China at makikita po natin nandito po yung Yellow River. Ito po yung China's Modern Day Border kasi makikita yung, yung pong mga broken lines. At yung pong nakakulay brown, yan po yung land under the use or under the rule of the Shang Dynasty. Makikita natin muli ang Shang Civilization pag tinignan po ang aspektong mapa ng China po. Ang sinaunang kabiasnan sa africa ang unang pamayanan sa Egypt ay sumibol sa tabi ng Ilog Nile. Noon pa mang unang panahon, ang Egypt ay tinawag na bilang handog ng ilog Nile. Dahil kung wala ang ilog na ito, ang buong lapain nito ay magiging isang disyerto. Tila hinihiwa ng ilog na ito, ilog na ito ang bahaging hilagang silangan ng disyerto ng Afrika. Dati-rati, ang malakas na pagulan sa lugar na pinagmula ng Nile ay nagdudulot ng pag-apaw ng ilog. Ang pag-apaw na ito ay nagbibigay daan upang makapagtanim ang mga magsasaka sa lambak ilog. Ang tubig-baha ay nagdudulot ng halumigbig sa tuyong lupain at nagiiwan ng matabang lupain na mainam para sa pagtatanim. Ang mga magsasaka ay kaagad nagtatanim sa pagbaba ng tubig-baha. Upang maparami ang kanilang maaaring itanim bawat bawa taon, ang mga sinaunang Egyptian ay gumawa ng irigasyon at naghukay ng mga kanal upang padaluin ang tubig sa kanilang mga lupang sinasaka. Maliban sa kahalagahan nito sa pagsasaka, ang Nile ay nagsilbiring mahusay na transportasyon ng mga mga ngalakal. Ito ang isang katangian ng Ilog Nile na nakakahikayat sa mga manlalakbay at mga ngalakal upang tumungo sa Egypt. Nagawa nitong mapag-ugnay ang mga pamayan ng matatagpuan na malapit sa pangpang ng ilog. Ito po ang mapa ng Egypt at makikita po natin ang ilog Nile. Ito pong kulay blue. Na ito po yung Upper Egypt. Ito pong nasa hilagang bahagi. Yung part po ng ilog Nile na palabas ng dagat Mediterranean. At ito naman po ang Lower Egypt. Na, na ito po yung Upper Egypt na papunta sa Abu Simbel na ito po ay patungo na po ng Sudan. Muli, ay makikita natin ang mapa ng kabihas ng Egyptian or kabihas ng Egypt. At ito nga po ang nasa larawan. Ang kabihasnan sa Mesoamerika. Noong ikalabintatlong siglo BCE o before Common Era, umusbong ang kauna-unahang kabihasnan sa Amerika. Ang mga Olmec sa kasalukuyang Mexico. Pag binanggit po natin na Mexico, itong kabihasan sa Amerika, ito po ay patay patungkol sa Hilagang Amerika sa ang Mexico po ay kabahagi ng Hilagang Amerika. Naimpluwensyahan ang mga gawaing sinimula ng mga Olmec ang iba pang pangkat ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng Amerika. Hango ang pangalang Mesoamerika sa katagang Meso na nangangahulugang gitna. Ito ang lunlunduyan ng mga unang kabiasnan sa Hilagang Amerika o sa Amerika. Ang Mesoamerika o gitnang Amerika ang rehiyon sa pagitan ng Sinaloa River Valley sa gitnang Mexico at Gulf of Fonseca sa katimugang ng El Salvador. Sa hilagang hangganan nito, matatagpuan ang ilog ng Panuco at Santiago. Samantala, ang katimugang hangganan ay mula sa baybay ng Honduras sa Atlantic hanggang sa gulod o slope ng Nicaragua sa Pacific at tangway ng Nicoya sa Costa River. Sa kasalukuyan, sa klaw ng Mesoamerika, ang malaking bahagi ng Mexico, Guatemala, Belize, El Salvador at ang kanlurang bahagi ng Honduras. Sa lupaing ito, ang malaking pagkakaiba sa elevasyon ng lupa at dalas ng pagulan ay nagdudulot ng mga uri ng klima at ekolohiya sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Pabago-bago ang panahon sa rehiyong ito, dito na itatag ang unang panirahan ng tao at isa ito sa mga lugar na unang pinag-usbungan ng agrikultura. Ito po ang mapa ng Mesoamerika. May legend po na nakalagay dito na ang triangle ay sumisimbolo sa ancient site. At yung bilog naman, ito naman po ay patungkol sa modern city. Kabihas ng Mesoamerika. Ang ng ito ay umusbong sa Yucatan Peninsula. Ito ay matatagpuan sa timog at gitnang Mexico hanggang sa hilagang bahagi ng kasalukuyang Honduras. Hango ang salitang Mesoamerica sa mga salitang Meso o gitna at Amerika naman ay galing kay Amerigo Vespucci. Ito po ang mapa muli ng kabihas ng Mesoamerica at gaya po ng sinabi kanina, ito ay nagsimula sa Yucatan Peninsula. Makikita naman po dito ang mapa ng Yucatan Peninsula kung saan po nagsimula ang kabihas ng Mesoamerika. Mapa muli ng Yucatan Peninsula na makikita po natin nasa hilaga nito ang Gulf of Mexico at nasa timog o silangang bahagi nito ang Caribbean Sea naman. Mahalaga po sa heograpiya ng kabihas ng Mesoamerika ang Gulf of Fonseca. Kaya ito po, makikita po natin kung saan po matatagpuan. So, ang goal po ng Fonseca ay konektado po sa karagatang Pasipiko. Ito ang isa pang mapa na nagpapakita ng Golfo de Fonseca sa mas malawak na aspekto po. Kasi makikita po natin, ah, nandyan po ang Nicaragua. Sa kanluran nito ay Honduras. Sa timog ng Honduras ay ang El Salvador. At ang nasa kanluran nito ay ang Guatemala. Ang kabihas ng Mesoamerika ay ay may kaugnayan po sa Central America. Kung kaya ito ang mapa makikita natin. Sinabi din po na ang kabisang Mesoamerica ay nagsimula sa Yucatan Peninsula at uh, kabahagi po ito ng bansang Mexico. So kung titingin po tayo sa pinakahilagang kanluran, pahi pahiga po ito, so Mexico. So Mexico, pasilangan po tayo ha sa timog ng sa timog nitong Mexico ay ang Guatemala. Sa hilagang silangan ng Guatemala ay ang Belize. At Timog ng Guatemala ay El Salvador at ang mas malaking bahagi po ay Honduras. Timog ng Honduras, Nicaragua. Costa Rica patungong Panama. At ang Panama po, ito ang koneksyon patungo po sa Timog Amerika. Kaya po masasabi po natin na ang Central America ay kabahagi po ng kontinente ng Hilagang Amerika. Sa susunod na linggo ay tatalakayin naman natin ang mga kabihasnan na inilarawan natin ngayon ang kanilang mga heograpiya. Magbibigay pansin po tayo sa kabihas ng Egypto at sa kabihas ng Mesoamerika. Yun po ang ating tatalakayin sa susunod na aralin. Muli, ako po si Ginang Armida A. E. Kadilinya, ang inyong guro sa Araling Panlipunan mula sa mataas na paaralan ng Kaloocan. Maraming salamat po!